Hello, let's have some reading of my poems in Filipino, my so-called dark poems in Filipino, poems that suit our occasion, Halloween. Halloween. By the way, I'm Jason Chancoco. I'm your host. I'm a college professor, writer, martial arts enthusiast, uh, guitarist, rock guitarist, outdoors enthusiast, and prepping survivalism enthusiast or hobbyist. The poems I'll be reading are my works in Filipino uh, that's that had been published in various national and local international publications. Okay, some even won in various literary contests. And they are actually included in my upcoming book entitled Hagbayon. And for the first poem is entitled City of Springs. City of Springs. Mga isda makinig, sa paos ko ng tinig at huling pananalig sa tubig at salita. Ano ba ang makata kung kalaban ay taga ng itak ng katoto? Ilangoy nyo sa bato at ito ang totoo. Wala akong ugaling itapon sa pusali ang akong nabali. Sa usapang matino, ang kontrata ay ginto kahit utang ay tanso. Mga isda, ianod nyo ng huklubang ilog ang huli kong pagdulog. Ay aking sinusumpa, kung lahat ng makata ay bayad pagtumula. Hindi siya matataga. Hindi siya matataga. That is the poem City of Springs. Next poem is entitled Sa Manunulat na Itinapon sa Ilog. Sa manunulat na itinapon sa ilog. Kilapsaw ng puso ang isda sa agos. Basag na salamin ang rabaw ng ilog. Kalong panang dilim patina ng hamog. Ang naghalong dugo, sugat, pagal, antok. Pinaanod na lang ang litid at tinig. Dasal nitong diwa, huwag sanang madagit. Kilapsaw ng puso ang isda sa agos. Basag na salamin ang rabaw ng ilog. Ang pinakahuling binigkas na tula ay lulutang-lutang sa lambot ng basa. Marahang-marahang aakyat sa bibig, saka sinusulat ng simoy sa tubig. Basag na salamin ang rabaw ng ilog. Let's check for more poems in my collection. There are so many works here already. Let's look for more dark poetry that I wrote before. There could be more. Are you into literature and poetry? All right. Now let's read a poem entitled Elegia.
I think this got published in Homelife Magazine. By the way, the poem City of Springs got published in Ani Literary Journal, the yearly uh, literary anthology published by the Cultural Center of the Philippines. Likewise, the poem sa manunulat na itinapon sa ilog, it was also published in the same edition and the same anthology. This one is entitled Elehiya, earlier published in um, what's the collection? What magazine? Homelife Magazine. Then edited by the late Leoncio Derriada. Elehiya. Birtud ng puso ng saging ang ganda mo. Di ko nasalo. Mahirap, Moira. Kamatayay halimaw na kaagaw ko. Gabing madilim, ika'y naging santel mo, hindi mahabol. Ika'y sakura. Mastan mo't itong lupay, nagkulay pula. Ika'y balyana, nagpalipad ng halik, pagdampi, abo. By the way, I wrote this for the late Moira Yar, a beauty queen here in Bicol, supposed to be one of the candidates for Miss Bicolanja in the year what we recall, year 2005, I think. But she figured in a motorcycle accident. She died. By poem, we read this already. Necromancer. Let's look for more. There could be more somewhere here. This one is entitled Pasada. Pasada. Sinasabing kadalasan ay malalim na gabi at ilang ang ruta ng Makata. Mga daliring tumitipa ay susi sa makina ng makinilya at netbook. At makinaryang umaangil ang daigdig sa loob ng bungot dibdib. Sumisilyab na spark plug ang isip sa mutya ng tubig, apoy, lupa, at simoy. Humahakbang sa silinyador ang alaala't hula. Marahan kung umatas sa mga kalye at alabok ng kasaysayan. Ngunit de primera at segunda kung sumagap ng alingaw-ngaw o alingasaw sa mga kanal at ilog sa bintana ng kasalukuyan. Habang de tersera, kwarta at kinta naman kung magsa-monitor ang windshield at humarurot ang muka sa haka at orakulo ng internet at multimedia. Ngunit swerte na kung marami ang maging pasahero habang naghihilik o umuungol ang karamihan sa mga motel ng pagkawalang bahala. At talaga namang ilang ang rutang ito na mas madalas ay mga mangungotong, holdupper at mamamaslang ang matyagang nag-aabang. Mas madalas pangang malugi sa langis pawis ang tinta at pawis. Minsay nagtatapos pa ang lahat sa isang malagim na aksidente. At nagkukulay dugong papel ang kalsada at kinuyom na pahina ang sarili. Habang ang mga pulis ay nagkakamot ng ulo. At ang madla ay nakatingin sa ikabilang ibayo. Pasada. Sada. Let's look for more. These poems are included in my upcoming poetry book.
So let's read the poems that are a little bit dark, for the occasion, which is Halloween. This next poem is entitled Paghuhunos. Paghuhunos. Pahigpit ng pahigpit, kasabay ng pagbubuka ang bibig. Sa kisame ang mga basag na salita, mulang yakap ng dila. Paghuhunos. Let's look for more. This one is entitled Dumaraan. I think this got published in Tomas, the anthology of the UST Creative Writing Center and Studies. I think this also got published in Homelife Magazine. Dumaraan. Ikaw ay dumaang kawangis ng unos. May matang banayad kung magtanim ng pananalig. Ngunit may umagang lalatag ng sindak, matapos mahimbing sa iyong magdamag. Ang samyo ng mga pugot na pananim, ang unang bubungad sa pinto ng pandama. Tanging binungkal na puno ang iyong paalam. Dumaraan. Another poem entitled Isang Gabing Ganito. This poem got published in Homelife Magazine. This actually won first prize in the magazine's annual poetry contest back in 2007. Isang gabing ganito. Kagagapas na parang ang maitim na langit. Patid na gintong kwintas ang mga bituin. Nakatarak na yatab ang buwan sa punit na ulap, na may bumalong na dagta ng pulang tala, at gumuhit na bahid ng pulang bulalakaw. Hindi ko pa antepara ang rehas. Isang gabing ganito. Let's look for more poems that are a little bit dark. Dark. Poems that actually suit our Halloween. Next poem is entitled Opera. This poem got published in Ani Literary Journal, CCP, Cultural Center of the Philippines Journal, back in, I think in 2012. Opera. Nagsisimula sa pagpapamanhid. Isuot ang guwantes na sensibilidad, pumasok sa esterilisadong teatro. At kapag amoy na ang mga pinaghalong pabango, ito na ang hudyat ng pagkagat ng anesthesia. Maglalaho ang baho ng estero. Malilimot ang ingay sa labas. Matutuyo ang malagkit na pawis. Aalis ang mga taong grasa. Pagkatapos, ipahid ang makulay na ilaw ng antiseptikong spotlight sa dilim ng kutis ng telon. At hiwain ang kurtina upang tumambad ang laman at dugo ng dula sa entabladong operating table. Gawing scalpel ang talim ng isip sa paghimay ng mga dialogo at salaysay. At forceps ang emosyon sa pagpulot at pagkurot ng mga madramang detalye sa dibdib ng bawat organikong karakter. Saka darating ang klimaktikong sandali.
Maglalaho ang samyo ng mga pabango, malilimot ang loob at labas. Muling manlalagkit ang pawis. Aakyat sa entablado ang mga taong grasa. Nagtatapos ito sa pagtatahi ng sugat. Muling magdidikit ang hiwa ng telon. Ipapahid ang antiseptikong liwanag ng realidad. Esterilisadong muli ang damdamin at isip. At huhubarin ang guwantes ng pagkukunwari. Dahil tapos na ang pag-opera sa mapagpanggap nating sarili. Opera. Let's have more. Let's look for more. This one is called Sa Crime Lab. This was also published in Homelife Magazine. The Crime Lab. Sa Crime Lab. Sinilip sa microscope ang silid ng batang babae na pinto ang bibig at patay na ilaw ang salita. Nakita sa likido ang higaan. Kinakain ng neutrophils ang gonorrhea. Di pa malusaw. Bago lumipat sa sunod na request, sinulat sa findings. Gram-negative diplococci sa crime lab. Alright. Ano pa tayo? Ang sunod na tula, the next poem is entitled Sa Naninibago. This poem got published in the Sunday Times magazine, and this actually won a prize in the annual Talaang Ginto, Gawad Surian sa Tula, Gantimpalang Collantes. A literary contest, one of the oldest literary contests in the Philippines, organized by the government, Philippine government, via Komisyon sa Wikang Filipino. Sa Naninibago. Sinasamahan akong muli ng alaala kapag di magkasundo ang pagtulog at paggising. Sa labaw ng maalon kong kobrekama dito, kung saan unang tumalbog-talbog sa walang paligong tamis ng pagbangon ang aking paningin. O tarusan. Yan ang pagkalumulat ng aking pandama. Isaplot mo ang init sa aking kaluluwa. Ganito marahil ang maging bisita sa sulok ng musmus at bubot na di pag-iisa. Bago pa tumagos ang isip sa loob ng panloob ng mga paraluman. Bago pa damitan ng puti ang utak at tawaging ampula o areola ang kamandag ng mga suso. Narito ka na, tarusan, at iyong mga kapingis. Silang mga nilalang na nasa apat na sulok ng kuna ng aking alaala. Naglalaho kapag dumarating si ina at ama. O ang mga katulong at kasambahay na hindi matimpi. Ang pagtili sa tuwing mababakas ang sandali nilang pagpasok at pagtakas sa bisig ng linyar na pandama. Basketball na ipinapasa ng aparador sa kuna. Basketball na ipinapasa ng aparador sa kuna o ibinubuslo sa ipunan ng labada. Butakang tumatango-tango ng kusa, nawari piping saksi at ebidensya ng kanilang madalas na pagbita. Kung kaya't wala nang nagtataka sa madalas na kalabog sa itaas ng palapag. Kaya't wala nang nagtataka sa madalas na kalabog sa itaas na palapag. Nawari may naglalaro ng habulan. Habang kanilang kasambahay ay nakatanaw ng mga bituin mula sa aming bakuran. Madalas ay naiiwan sa aking labi ang kanilang mga ngiti at parating naririnig ang aking musmus na hagik-hik sa gitna ng gabi. Silang mga kapingis ang naglatag sa lowika ng buwan sa dilim at sa wari paghugas ng paningin sa telon ng kulay sa labas ng bintana. Tanawing bumubula sa bawat kisap mata. Sila raw ay nananahan sa loob ng malaking salamin sa labas ng aming silid
sa tinutumbok na bukana ng hagdanan. Kaya ngayon ako'y binatang nagbalik mulang lungsod. Nakatingin sa isang refleksyon sa salamin at marahil ay hindi na nila makilala o di na sila makilala dahil sa siyensya at kaliwang bahagi ng utak. Tumititig sila sa sepya at marahil ay may takot para sa bago nilang bisita na madalas nagsusuklay habang inuusal ang papuri sa sarili, mantra ng urbanidad at dikahong pamumuhay at pagpapahalaga na pinagkasya sa schedule. Tuwid na ang mapaglarong kalsada ngayon. Pantay at pinatigas ng loika ng semento. Marahil ay wala ng paslit na matapos sumadsad ang uso sa lupa ay magdadahilang ading tinampo, tuway-tuway. Itong daan ay bako-bako. At nakapangihina ang mga halakhak. Habang nais kong baliktarin noon ang daigdig na bungi at nakangisi. Ngayon, di man kami magpangkita at muling maghati sa matamis na hagikhik. Masdan mo tarusan ang pilat sa aking kilay, sa dibdib at kaluluwa. Ngayong di magkasundo ang pagtulog at paggising, hindi naman talaga ako umalis. Sa ninibago. Tingin pa tayo kung meron pang dark poems dito. Naghunos na kapingis. At lumalabas sila kapag nag-agawan ng lakas ang dilim at liwanag. Masid nila ang bagong luwal na sanggol. Inaagaw ang ating lakas, anila. Kapag sila'y tumitingin dito. Ito rin tumititig ng walang takot at animoy nakikipagkaibigan. Wala ang mga hapon ngayon. At tumawa pa, anila. Nadirinig pa nila ang aniningal na kakambal ng mga musmos na halakhak. Wari mulang dulo ng kaluluwa. Lagos sa linyar na pag-iral. Alam nila ito dahil sila lamang ay dumadalaw at nagnanakaw ng mga sandali. Ito ay isang tipanan. Right. I think we have read the dark poems in my poetry collection, my upcoming poetry collection, the Hagbayon poetry collection. Well, what's really the title of that book? Let me check again. Maybe I changed the title already. Book project. Oh, that's the title. Why don't we check some poems in English as well? There could be poems in English that we can read as well. Let's start with The Phantom. Kind of a bonus. We're supposed to just read poems in Filipino, but let's check this out. This is entitled The Phantom. This actually came out or got published in the Sunday Times magazine here in the Philippines. The Phantom. I thought I saw a phantom at the cathedral on Good Friday. It was right there, hanging like a black curtain, blocking the stairs leading to the belfry. It was looking down at us, apparently, in its headless splendor. It hung right there, as if a reminder of its own presence, as the choir hammered the air with melody, building a staircase to the clouds lined with psalms. Was it really blocking the way or showing the way? I could not tell, for it wore a cassock. It seemed headless collar gaping like a mouth in giddy laughter. Even when the priest said something about consumatum est, the sacristans moving about like in frantic frenzy, covering with black curtain the archangel Gabriel
and other religious icons left exposed to the public eye. I looked at it intently, marginalized as it was, in the midst of the chorus of prayers and fidelity. Was it really there? I strained my senses and existence. It might hold the answer, even as it hung right there, like a black curtain left by some sacristan in a hurry. The Phantom. Mhm. Let's check it out. Let's have more. I actually ended up. I actually ended up, you know, closing the. Let's check more. Let's check more. Mhm. Poems in English or English poems. Let's check it out. Oh, sorry about that. Mhm. The Phantom. What time is that? The Haunting. This poem is an old poem. I forgot to send to publications. This is something I wrote inspired by a movie. The Haunting. It's the poem starts with a quote from the band Metallica, from their song "Seek and Destroy." You will be dying a thousand deaths. Metallica, seek and destroy. The Haunting. Because it has been 3 years since they parted, and only now he ever learned why. He dies a death that should have happened long ago. Because it has been 3 years, and only now he ever learned he was never loved. He smells rotten flesh inside of him. Because they parted 3 years ago, and only now he learned she loved another. His body lies hard, livid, and putrid, while his soul wanders with a dark song. Because they parted 3 years ago, and only now he learned she came back for the other. He leaves his room to hunt her, only to come back in the morning, finding his bed with maggots and flies roaming. The Haunting. Check more. There's more here, up here. Mm-hmm. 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 Could be more. That would suit our occasion. Mm-hmm. Mm-hmm. This one is post-apocalyptic of sorts. It's called Some Beer and Planet Nibiru. Some Beer and Planet Nibiru. Some call you the Winged One. You seem to fly in and out of Earth's solar system, or so the Mayans say. You orbited nearby with your battle-oriented giants with pointed heads, causing trouble, crushing planets to bits, depositing memories to the asteroid belt. Sometimes you sink high-tech civilizations under the sea, or drown clueless dinosaurs, turning them to fuel. Shall we say that you are part of the grand design, the thing we call creation? I cannot really say, for as I wait for December 2012, I utter this poem to worth my while. I sit somewhere in this doomed planet with bottles of San Miguel beer glistening like gold in this mug, which works like a sandglass, gulp after gulp, as I take my sweet time.
So yeah. Some beer and Planet Nibiru. Yep, I think that's all for now for our reading of my dark poems, Halloween poems. All right, Jason here for the Hagbayon channel. This poem is devoted. This channel is devoted to current events, literature, blade culture, martial arts, outdoors, prepping, survivalism. Remember, the pen is mightier with a sword.